So here we go. We will formally start our session for our topic today. Okay. So welcome to episode number 24 of Techie Seniors Thursdays, Digital Equity for All Ages. May idea po ba kayo kung anong ibig sabihin ng digital equity? No? Kasi may iba inisip nila. Pareho lang yung ibig sabihin ng equality tsaka equity. Okay? So, alam niyo naman sa Techie Seniors, may culture tayo of no discrimination. Bawal mag-judge kung hindi alam. At kung alam niyo ang ibig sabihin doon, you should share your knowledge to your classmates. Diba? Without prejudices. No? Walang discrimination. Okay? So, alam niyo po ba na October 1 ay ang International Day of Older Persons according to United Nations, no? So, i-copy natin ang link na yan at i-paste din natin sa ating chat box para sa inyong reference. Okay. So, ito ang ating reference, no? Para sa iting website ng unitednations.org Observances Older Persons Day, no? Okay. So, ang theme nila, 2021 theme is Digital Equity for All Ages, which is very timely, no? Kasi aside from the seniors being vulnerable to COVID-19, masasabi natin na kayo talaga yung dapat matuto, no? Mag-improve ang digital skills, no? Dahil kung hindi kayo makakalabas sa house at syempre, hindi nyo magagawa yung mga normal nyong ginagawa. Kailangan meron tayong alternative. For example, hindi tayo makakapamalengke. So, sino ang pwedeng mag-deliver ng uh, mga ingredients nyo sa house, no? Mga groceries nyo. So, dapat meron kayong software na ginagamit, no? Or mobile app na ginagamit for delivery. Paano nyo makakausap ang inyong mga friends, family, kung hindi na kayo nakikita-kita? Dapat meron kayong digital application to communicate with your family and friends. So, paano pag magpapabili kayo ng gamot? Diba? Paano pag nag-ECQ na naman na sana hindi na? So, kailangan meron kayong app na ginagamit, no, for buying medicines, to help you buy medicines. Paano kung hindi na kayo makakapunta sa hospital dahil bawal na? So, dapat meron kayong way to contact your doctor. Okay? So, merong hashtag ang United Nations um, Day of um, Older Persons, no? International Day of Older Persons. Kaya UNIDOP 2021. Yun ang hashtag natin. United Nations International Day of Older Persons. Okay. So, makikita natin yung 1, 2, 3, 4, 5. 5 objectives ng UNIDOP 2021. No? Yan ang ating hashtag. So, to bring awareness of the importance of digital inclusion, that is another term na i-discuss natin today, of older persons while tackling stereotypes, prejudice, and discrimination associated with digitalization, taking into account socio-cultural norms and the right to autonomy. Second objective, to highlight policies to leverage digital technologies for full achievement of the Sustainable Development Goals. No, merong Sustainable Development Goals ang United Nations na hindi yan one-year plan. That is a long-term plan and hindi lang yung rights of the older persons yung focus nila, no? Maraming areas about humanity, about the environment, yung focus nila sa Sustainable Development Goals. So third objective is to address public and private interests in the areas of availability, um, connectivity, design, affordability, capacity building, infrastructure, and innovation. Okay, so sa number 3, makaka-relate na talaga tayo dyan. At i-discuss din natin yung mamaya. So, fourth objective, no, to explore the role of policies and legal frameworks to ensure privacy and safety of older persons in the digital world.
So, yan yung reason kung bakit tayo nagkakaroon ng discussions about data privacy and cybercrime. Okay, last objective, to highlight the need for a legally binding instrument on the rights of older persons and an intersectional person-centered human rights approach for a society for all ages. So, yung karapatang pantao ba natin ay updated, no, aligned with the current situation for the pandemic. So, magandang question din yan. So, always start with the question, di ba? Mas maganda mag-umpisa tayong magtanong versus dun sa mag-akasa. Okay? So, always start with the question. So, digital inclusion for all. Hindi lang senior citizens yung focus pag sinabi natin digital inclusion. Lahat ng marginalized, ibig sabihin, yung mga grupo na naisa sa intabi pagdating sa paggamit ng computer, no, ng technology. Okay? So, sabi sa UN, the digital divide still persists between more and less connected countries, communities, and people. Kasi alam niyo naman po, ang mga bansa, merong developed countries, merong developing countries. Diba? Okay, so dun pa lang may pagkakaiba na. Okay, so para po sa karagdagang impormasyon about the October 1 International Day of Older Persons, i-visit lang po ang link na ito at ang nakikita yung YouTube video na pinapakita ko ngayon ay na-share na po ito sa ating FB page. In-interview nila ang mga centenarians, ibig sabihin yung mga taong nakaabot ng hanggang or lagpas 100 years old, no? So maganda yung message nila kahit ako nai-inspire kasi lahat nga po tayo ay tatanda rin. Kailangan dinidesign natin yung buhay natin kung paano tayo tatanda, ano yung second career natin, ano yung healthy aging. So, yan ang magandang usapan ngayon, di ba? So, meron pa dito mga important articles, no? Decade of Healthy Aging. Para sa mga senior citizens natin na mahilig magsulat ng articles, meron tayo dyan, no? Sila Ma'am Leila, sila Ma'am Maan, sila Sir Ed, no? Decade of Healthy Aging, meron ding section dyan ng United Nations. Global issues, yung pagtanda mismo is an issue. Why do we mark international days? Ayan. So, para makita pa po yung mga international days na sineselebrate or ino-honor ng United Nations, yung mga observances, no, puntahan lang po ang link na ito at ngayong October, ngayong araw na to, it's World Cotton Day. Tapos nung Tuesday, it's World Teachers Day. Okay? So magandang social media calendar to, no, para sa mga nag-online marketing, no? Hindi na kayo kailangan mag-isip, parang naka-prepare na sa inyo yung mga international dates, no? So World Cotton Day, for example, pag sinabing World Cotton Day, kung may business kayo about cotton, dapat meron kayo social media post about cotton today. Okay? So, let's move on to our slide. Ayan. So, October 1 to 7, no? Align, no? Align dun sa event na United Nations. October 1 to 7, alam niyo po ba na ngayong araw na to, October 7, is the last day of the elderly Filipino Week. Ayan. So, sino po bang nakakaalam sa event na ito, no? So, yung EFW shortened or acronym is the celebration pursuant to Proclamation number 470 issued by former President Fidel V. Ramos on September 26, 1994. The event aims to increase public awareness on the different issues concerning the older persons sector. At isa sa mga issues na yan ay ang digital inclusion. Okay? So, para sa karagdagang sources, no, ng um, tungkol sa karagdagang informasyon tungkol sa Elderly Filipino Week, puntahan lang po natin ang link na ito na ipipaste po ulit sa ating chat box. Ayan. Okay. So, puntahan natin yan. I-paste natin ang link sa browser para sa article. Okay. Okay. So,
Noong 2012, ang team ay nakatatanda sa bisa ng RA 9994, may dangal, nagkakaisa buhay, ay gumiginhawa. Okay, so kung ang October 1 to 7 is Elderly Filipino Week, naramdaman niyo po ba sa feed niyo na sineselebrate ang event na to? It's a week-long celebration. Napansin niyo po ba kung yung mga favorite brands niyo nagkaroon ng discounts for the elderly, yung mga um, government institutions or mga departments, nagkaroon po ba sila ng information or awareness on the rights or benefits na makukuha nila from the government kasi Elderly Filipino Week? Okay, so kung oo, mag-comment lang po kayo sa baba. Kung hindi naman po, um, yun po yung sinasabi nating isa sa mga issue kung bakit tayo nagkakaroon ng problema sa digital inclusion dahil hindi nakukuha ng mga elderly, no, ng mga senior citizens yung atensyon na dapat na naibibigay sa kanila. So, for example, lagpas na tayo ng isang taon, no? More than a year na tayo sa pandemic natin. And it's an essential matter for the senior citizens to apply the discounts that they normally receive when they buy from the store sa mga e-commerce websites, no? So, yung mga big e-commerce websites natin dyan, na-apply po ba yung mga senior citizen discounts, no? Meron po ba kayong ah, coupon codes para sa mga senior citizens, no? Na-apply na po ba yan? At sana po yung, kung may nakikinig man ngayon sa government, chine-check nyo rin po ba na yung mga karapatan ng mga senior citizens ay na-apply sa digital world, no? Kasi baka mamaya bumibili nga sila ng essentials, no? Pag-usapan natin yan um, sa ano natin, sa voting session natin, no? Na sana yung mga discounts na available sa mga senior citizens, pwede pang lumawak, no? Pwede pang lumawak, no? Kahit yung mga damit, katulad ng sinabi nga nung isa nating elderly during the session, na hindi lang naman gamot ang kailangan ng mga senior citizens. Marami pa silang kailangan, no? Okay. So, yan yung reason, no, kung bakit natin tinatalakay ito. Kasi dapat yung iba't ibang sangay ng gobyerno, kahit yung mga private institutions, kinilala nila yung observances, no, ng United Nations at yung at the national level, lalo na may proclamation to, di ba? So, dapat pinapansin nila tayo, kayo, no? At lalo na yung mga marginalized sectors like person with disabilities, elderly, yung na indigenous people, di ba? Yan yung mga hindi napapansin eh. Okay? So, dun sa question ko na kung naramdaman nyo ba na yung mga paborito nyong brands or iba't ibang sangay ng gobyerno, sobrang, kumbaga ah, parang kumpara natin kapag nanalo si Pacquiao, talagang, alam niyo yun. Okay, congratulations sa athlete na to for getting the gold medal. 'Di ba? Dapat kung sineselebrate nila yung isang tao na yun, dapat i-celebrate din nila yung population or community na yun. Okay? Kasi dapat maging fair. Okay, so sabi ni Sir Ed, konti lang daw. So sabi naman Miss Erica, this month daw po. So sabi ni Sir Mandy, wala akong naramdaman na program o perks relative to the elderly week. Ayan. So natawa na lang po ako. Okay, thank you po sa mga nag-comment. Ayan. Mag-heart na lang po ako dyan. Heart. No? Thank you po sa mga comments. Okay, so may mga definition of terms tayo. Bakit importante na malaman nyo ang mga terms na ito? Dahil ang mga salita na sinasabi natin ay may halaga, merong meaning. Kapag sinabi nyo ito sa social media, no, kapag tinulungan nyo yung Techie seniors at yung mga iba't ibang
organization on your condition, mas magiging aware sila. Kasi kung hindi kayo magsasalita, paano nila malalaman na may issue pala sa pagdating sa digital inclusion for senior citizens? Kasi iba pa yung digital inclusion for PWDs eh. Di ba? Iba-iba pa yun. No? Iba pa nga yung digital inclusion nung mga maralita eh. So, napakalaking issue niyan. Di ba? So, katulad nga sinabi ng isa nating attendee participant during our voters education, no? Um, may whatever you say on social media has power, has meaning. So this is, sabi niya pa nga, this is how you feel, di ba? Ito yung beliefs ko, nag-i-influensya ka ng tao. Nag-i-influensya ka ng tao. So at least 50 persons yung nakakakita ng post mo sa social media. So ganun ka ka-powerful. Di ba? Okay. So make sure na yung ating social media identity is a good basis of who you are, what your values are, anong lessons ang ini-impart mo sa mga kabataan, 'di ba? Hindi lang yung lalo na pag nag-share pala kayo ng wrong information or um nagsusupport kayo ng historical revisionism or denialism. Alam niyo yun? Dinideny nyo na nangyari yun. That is wrong. Diba? Okay. Okay. So, ito ang ating definition of terms ngayong araw na to. Maiintindihan nyo yung pagkakaiba-iba. Lahat nag-uumpisa no? Sa digital, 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 digital. Okay. So, iintindihin natin yan ngayon. Okay, yung first, ano yung 5 terms natin for today? Digital equality, digital equity, indigent elderly or senior citizen, digital inclusion, digital literacy, no? Kasi maganda rin itong mapag-usapan dahil magiging aware kayo sa kung anong kulang at the LGU level. Dahil ako, marami ako napansin lalo na nung nagpa-vaccine ako. No, nakita ko kung paano dapat sana napadali ng teknolohiya yung proseso ng pagbibigay ng vaccine lalo na ngayong pandemic, no, para mas maging safe tayo, para mas maging mapabilis ang proseso natin, no. Um, Lalo na 'pag nagbibigay ng ayuda, 'di ba? So, sana na-utilize, na-maximize yung gamit ng technology, lalo na yung mga free tools, no? Okay. Actually, nangyari po yan, ang experience ko naman, personal experience ko, ay dito sa aming subdivision, nagkaroon ng Homeowners Association voting. Nung una, ginagamit yung Messenger. Messenger para ilagay kung sino ang iboboto doon. So, ang nangyayari, kung chat-based yung voting, kawawa naman yung taga-check ng, ng chats ng mga tao. Kasi, kailangan niyang bantayan mabuti. Titignan niya kada isang linya, okay, ang boto ko ay para kay candidate number 1. Tapos, pagkatapos kong maglagay kung sino yung binoto ko, may magko-comment na iba. Kunwari, okay, mataas na yung damo sa phase 2, mga ganun. So, kawawa yung mag-check ng chat para lang bantayan ko sino yung boto, di ba? So, nagsuggest ako dun sa aming group. Sabi ko, pwede po natin gamitin yung Google Forms para po makikita na lang natin doon ang pangalan ng mga kandidato at mamimili po tayo kung sino yung iboboto natin. Automatically, si Google Forms pa ang magpapakita sa inyo in visual form kung sino yung nanalo. So, ginamit namin, uh, thankfully, ginamit nila yung Google Forms. So, napabilis yung ano namin, yung homeowners voting namin, di ba? Hindi na namin kailangan pumunta sa clubhouse. Yun po ang purpose ng technology, di ba? Para padaliin ang ating buhay. Hindi dapat tayo maghirap, lalo na sa panahon ngayon. No? Okay, marami tayong
comments, no? Thank you sa mga comments, pero yung iba po ay hindi ko nababasahin para po um, hindi maging mainit ang mata sa ating grupo. Ayan. Thank you po. So, sabi ni Ma'am Cesarina, sana pag vitamins, bigyan ng discount maski walang prescription. Good for 7 days lang ang may senior discount without prescription. Ayan. Sana kung may nakikinig pong senior citizen, ay taga-gobyerno or private businesses. Sa mga private businesses, pwede naman po, di ba, na kayo mismo yung magbigay ng mga ganong discounts habang hindi pa ready yung government, no? Habang hindi pa ready yung government, i-apply talaga yung rules. No? Pwede tayong magbigay ng konsiderasyon. Ayan. So, si Ma'am Aaron Eugenio, meron siyang comment about pension. Ayan, yun lang po ang ating sasabihin. So, sabi ni Sir Ed, may utang. Ayan. So, may comment na naman si Sir Ed tungkol sa pension niya. No? Okay, so sabi ni Ma'am Sylvia Urbina, parang ngayon ko lang nadinig yung Elderly Filipino Week. Nasa news ba yan? Ayan. So, yan yung sinasabi natin, di ba? Dapat merong awareness spread of awareness about digital rights of the elderly, di ba? So, kaya nga kasama yung mga senior citizens sa marginalized sector kasi naisasantabi yun. Pero bakit isasaintabi yun? Pasensya na po, na isasantabi ang mga elderly considering na kayo yung head of the family. Di ba? Kung ano yung sinabi nyo, kumbaga sa house, maniniwala yung mga anak nyo, yung mga apo nyo sa inyo. Pero bakit ganun, di ba? So, dapat magbago na yan, lalo na ngayon, no? May call na for support na from the UN, no? So, digital equality. Anong meaning niyan? Everyone in the community should have equal access to broadband technologies and equal opportunities to gain skills to use them. So, ano yung example ng digital equality? Pag sinabi natin equality, gagamit tayo ng Google Translate. Ayan. Equality ay pagkakapantay-pantay eh. Translate.google.com, no? Para magkaroon din po kayo ng idea. Lagi kong ginagamit yung Google Translate eh, kapag may word akong hindi maintindihan. So, on the left side, tatanungin niya, ano yung original word na hinahanap nyo? So, for example, English, kasi type natin equality. Ko-convert natin sa Filipino, no? Ayan. Okay. So, hindi na katulad dati na nahihirapan tayo mag-check ng dictionary dahil sa mga maliliit na words ngayon, itatype nyo lang. Pero, wrong spelling is wrong. Okay, so, equality. Press lang tayo ng enter. Ayan, ibibigay ka agad ni Google, no? Yung translation nun in Filipino. Kung gusto niyo pa Spanish, Japanese, ayan. Okay, hanggang sa matuto na kayo ng bagong language. Okay, in English, equality, anong sa Filipino yan? Pagkakapantay-pantay, pagkakapare-pareho, pagkakapantay-pantay. Naalala ko si Kuya Boji, may ikanta siyang ganyan. Pagsama-samahin ang magkakapare-pareho. Okay, so, digital equality, no? Hindi naman natin exactly kailangan i-translate yan sa Tagalog, no? Ang pinaka-importante ay maintindihan natin kung anong ibig sabihin ng digital equality. Ibig sabihin, regardless of race, age, gender, disability, lahat tayo may karapatan sa paggamit ng tama ng teknolohiya, di ba? Okay, so ano yung example ng digital equality? Example, giving the same model of devices to a community is digital equality. So, for example, nagkaroon ng project yung LGU na magbibigay sila ng devices na sana meron nga mangyari talaga yun, no? Lalo na sa senior citizen. Kapag nagbigay sila, pag sinabi na, okay po, magbibigay po kami ng smartphone, sabihin natin S9, kasi yun yung phone ko, Android S9, sa lahat ng senior citizens, no? Pag sinabi nilang sa lahat, kunwari, sa barangay 150, bibigay kami ng S9.
Kung magpapalista lang kayo, tapos hindi na nila i-check yung, oh, may mataas ba yung sweldo mo, magkano yung pension mo. Kung hindi nila i-check, basta sinabi nila lahat ng senior citizens, ibibigay namin yung same model of device. That is equality. Digital equality. Diba? Okay. Next. Ano ang ibig sabihin ng digital equity? Digital equity is a condition in which all individuals and communities have the information technology capacity needed for full participation in our society, democracy, and economy. Digital equity is necessary for civic and cultural participation, employment, lifelong learning, and access to essential services. Okay. So, kanina, tinignan natin kung anong example, anong meaning ng equality. So, baguhin natin sa Google Translate natin. Diba? So, babaguhin natin from equality to equity kasi madalas ginagamit yung words na to interchangeably pero hindi nagagamit ng maayos yung mga terms na to. Okay. So, equity. Equity. Okay. Ayan. So, pagka-press natin, no, sa Filipino, equity rin, may mga words talaga sa English na pagdating sa Filipino ay pareho pa rin, no? So, pero nagbigay ng option si Google Translate sa baba. So, sabi katarungan, pagka makatarungan, pagka makatao. Ang ganda nun eh. Yun, sa akin, sa digital equity, no, tama yung Filipino meaning na pagka makatao. Dahil pag sinabi nating equity, tinitignan kung anong kalagayan mo at base sa kalagayan mo, ano yung kailangan mo para maabot mo yung goal. Para maabot mo yung goal natin, no, sa digital inclusion. So, for example, nagbigay, sabi ng LGUs, under digital equality. Lahat ng senior citizens sa Barangay 150, ibigyan sila ng S9 Android cellphone. Under digital equity, no? Under digital equity, titignan natin kung sino yung senior citizens na una, indigent, ibig sabihin maralita talaga, walang pambili, no? Pasok sila. Pasok sila sa makakatanggap ng mga S9 devices natin. O, sino pa yung mga senior citizens na walang pambili, no? So, ang goal nun ay ng digital equity ay pagpantayin. Pagpantayin ang mga tao base sa kanilang pangangailangan, no? Pagiging makatao. Diba? Yun ang ibig sabihin ng digital equity. Sinusubukan nating pantayin yung kalagayan ng mga tao base sa kanilang pangangailangan. Okay. At ayan po yung mga sources natin, no? Sa definition natin ngayon. So, ano ibig sabihin ng indigent elderly senior citizen? So, indigent, ayan, English word na naman. So, pag indigent, para sa akin po, maralita po ang ibig sabihin. No? Okay. So, indigent, ayun nga po, maralita, dukha, mahirap, nagdaralita, naghihirap. Kasi, pag sinabing mahirap, may iba-ibang levels pa yan ng mahirap eh. So, ano yung example ng indigent senior citizen? Ito yung mga senior citizens na unfortunately, hindi sila nakapag-contribute sa isang sangay ng gobyerno, for example. Dahil wala silang makuha ang pension, lalo na kunwari, ang mga nakukuha nilang trabaho ay hindi rin kinikilala ng gobyerno. So, paano sila magkakaroon ng record sa government or sa department na yun kung unfortunately hindi sila nakakapagtrabaho sa mga maayos na kumpanya. So, hindi sila qualified na magkaroon ng pension. Diba? So, yan yung mga maralita nating senior citizens. So, knowing na may mga ganong senior citizens, anong ginagawa ng local government unit, ng national government natin para sa digital equity, para pagpantayin yung mga benefits, no, na nakukuha ng kanilang mga botante kasi bumoboto. Bumoboto ang kahit indigent sila,
binoboto pa rin nila yung mga politiko na yun. So ano na mga ang nakukuha nila sa mga politicians na yun, 'di ba? Pagkatapos nilang maboto. Ayan. Okay. So medyo may mga marami na tayong comments, no? Bago tayo tumuloy sa digital inclusion, magbasa muna tayo ng mga comments. So sabi ni Ma'am Sylvia, ah, sabi ni Ma'am Sylvia, balik nga ako sa grupo natin, baka andun, di ko lang napansin. Ayan. So, meron po kaming post sa um, elderly UN, no? UN. At ngayon po, October 7, ay pinag-uusapan natin yung ating EFW. Okay? So, ito pong video na to, ito pong session na to ay kasama po yan sa ating celebration para sa Elderly Filipino Week. Ayan. Okay? So, si Sir Edward ang sabi, meron ng party list na senior citizens, di ba? Okay. Tapos, sabi ni Ma'am Agwas, Linggo ng Katandaang Filipino. Ayan. So, see more. Check natin. Okay. So, ayan. Congratulations sa DILG um, for sharing, no? Yung pagkilala sa EFW, Elderly Filipino Week. Okay. Si Sir Ed ang sabi, dapat may senior citizen discount din sa internet connection na I agree. No, I agree po diyan. At sana gawan ng paraan ng gobyerno at ng mga telecom companies na makakuha ng discount ang mga senior citizens. So, sabi pa ni Ma'am Maan, ano po kaya ang accomplishment ng representative natin sa Congress para sa elderly? So, meron na din pong National Commission of Senior Citizens. Pero ngayon lang nailathala sa official gazette ang IRR. Baka po possible na mag-invite tayo na representative from the commission. Ayan, sana pag siguro natapos na ang election season. Susubukan natin yan. So, pa-level up tayo ng pa-level up. No? So, kung sa mga nakikinig, kung meron po kayong kakilala na makakatulong para magkaroon kami ng resource speaker sa Techie Seniors, i-connect niyo po kami sa kanila. Yan. Okay. So, balik tayo sa ating meaning no, ng digital inclusion. So, meron na tayong 3 terms na alam. Meron tayong digital equality, digital equity, indigent senior citizen. Tapos ngayon yung digital inclusion. Okay. So digital inclusion is the capability of individuals or groups to enjoy the benefits of being online and use technology confidently to improve their day-to-day lives, regardless of age, race, gender, wealth, status, disability. So lahat ng tao sa buong mundo ay may karapatan na gamitin ang technology para sa ikasasagana nila, 'di ba? Ikaayos ng kanilang buhay, lalo na ngayong pandemic. At kung meron mang nagiging challenge or hadlang, dapat ma-identify yon at dapat ma-eliminate yon, no? So, katulad nun, so sa sa Philippines, ano ba yung nagiging rason kung bakit hindi nakukuha ng isang senior citizen yung mga impormasyon na dapat niyang malaman, no? So, isang tanong lang po 'yun, pero yung sagot po do'n ay equivalent nun sa isang matinding research or study. Okay? Ngayon naman, yung digital literacy. Ano ang meaning ng digital literacy? The digital literacy is the ability to use information and communication technologies to find, evaluate, create, and communicate information requiring both cognitive and technical skills. Okay. So, sa digital literacy, ito mismo ang tanong ko sa mga senior citizens. For you, as an individual, no, as a person, what is preventing you from learning, no, digital or acquiring digital skills? Um, Andyan po ba yung will to learn? Baka po kasi kayo mismo yung um,
may mga ilan-ilan na senior citizens na ayaw talagang mag-aral, no? Na wala lang panahon mag-aral. So kumbaga yung may katawan, yung tao na mismo yung hindi gumagawa ng part or share nila, ang nangyayari po doon ay part kayo, hindi kayo part ng solusyon. Kayo po ay nagiging part ng problem, di ba? So, sana po meron kayong will to learn katulad ng mga members natin sa Techie Seniors na patuloy po silang nag-aaral kaya po nakikinig sila sa atin, sa community natin, nag-share ng mga information. So, katulad ni Ma'am Maan, kahapon nag-share siya ng mga benefits ng mga seniors, no? So, parang natatandaan ko, meron yatang shinare yung isang agency ng government kung ano yung mga benefits na pwedeng ma-enjoy ng mga seniors sa ating FB group. Pero sa kanya, sabi niya, isa lang doon ang na-enjoy niya, na sayang naman pala, no? Kung ganun. Okay. So, yun yung una eh. So, as an individual, di ba? As an individual. Next, ang next na step natin to check is ano yung environment na nakapaligid dun sa senior citizen. Ibig sabihin, yung family members. Andun ba yung support ng family to help the senior citizen learn? Lalo na kung nakikita pala ng mga mas bata or ng family members na hirap si lolo, lola na magbasa sa cellphone niya. Diba? So kung nakikita nila yon, maliit yung letters, baka naman pwedeng bigyan nyo ng time. 1 hour siguro si lola-lola para gamitin yung desktop na may mas malalaking fonts or letters. Diba? Scheduling sa bahay kung isa lang yung desktop natin or computer or yung tablet, no? Um, Bigyan nyo sana sila ng, kunwari, 1 hour, no? Sabihin natin kahit kulang yun, at least meron pa rin, no? Lalo na kung um, yun nga, hindi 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 makakabili ang pamilya na yun ng maraming devices. Kasi iba pa yung issue ng online learning ngayon sa mga bata, di ba? Kailangan din nila ng device. So, so sa family, di ba? So, dapat andyan yung support for the elderly to learn, lalo na sa health nila. Kasi lahat nakadepende sa health. Kung babagsak yung health or andiyan yung physical and mental health ng elderly, mahihirapan siyang gumamit ng ah, tech, no? Ng tech devices, ng technology. Okay. So, after i-check, no, ang step 1 natin is to assess yourself as a learner, no? Ng skills, digital skills, kung andyan yung will natin to learn. Next is the support from the family. Next is from the neighborhood or the uh, local community, no, at the barangay level. So, anong support ang nabibigay ng barangay officials nyo with the elderly or the marginalized sector? So, nakukuha nyo ba yon sa inyong barangay? Next, after the barangay, so dun sa local government unit talaga at the city level or provincial level, may mga programs ba na sinet up yung city or province or that region for the marginalized sector, for the elderly. So, kailangan natin i-check yan. Um, Tapos, at the national level, so national level, andyan yung mga businesses natin, malalaking businesses, corporate businesses, and the national government. Pag sinabi kasi nating national level, hindi lang naman yun ah, hindi lang naman yung nakaasa sa role ng gobyerno. Dahil ang mga private institutions, sa mga businesses, may interdependence ang national government sa mga businesses, di ba? So, pinaka-effective way to address the difficulties or challenges sa digital literacy is for the private institutions and the national government to work together, no? So, sana may plano yung gobyerno na hinahanda para sa mga senior citizens pagdating sa digital inclusion, no, sa inyong digital literacy. At kung nakikita nila na merong efforts at the barangay level
dapat china-champion nila yung mga efforts na yun. Dapat sinusuportahan nila yung mga efforts na yun para mas lumakas yung mga ganong movements, no? To uplift the lives of their subordinates, lalo na yung uh, PWDs, yung mga marginalized. Ayan. Okay? So, under the International Telecommunication Union Development Sector, ayan, this is an uh, this is organization, no, or an entity, international entity, no, para sa ating telecommunications. No, so yung study na to was conducted in 2020. Masasabi natin na this is a very fresh study, timely study na pwedeng gamitin natin as a reference, no? For reporting kung ano na ba yung statistics globally, no? So, in their document, in their study, makikita natin yung contents, yung mga sections na dapat i-check ng isang bansa para makita kung ano yung strengths and weaknesses, saan ba sila nahuhuli pagdating sa mobile network coverage ng bansa na yon, sa network coverage ng rural-urban, household access to ICTs, internet use, no, mobile fixed subscriptions, international bandwidth, mobile phone ownership, ICT skills, ICT affordability, the impact of COVID-19, and methodology. So sana yung sangay ng gobyerno natin na responsible or assigned to check our technology in the country is aware of this study or document. Okay? So, ayan. So, to help a country or sabihin natin at a barangay level or at city level or regional level, no? In measuring their digital development, dapat chine-check nila yung mobile network coverage, no? Network coverage ng rural-urban. Household access to ICTs, internet use, mobile and fixed subscriptions, international bandwidth, mobile phone ownership, ICT skills, ICT affordability, impact of COVID-19. So, bakit kailangan ito i-check? Gagamitin natin yung English word na empowerment. No, once the government empowers, has the ability or set up the infrastructure, no, um, they can empower their citizens. So, imbis na nagiging part sila ng problem, yung mga citizens, nagiging part sila ng solution because the government is empowering them, empowering us to do more, to do our part, to do our share. Okay? Yan. So, move on tayo sa next slide. How to promote digital inclusion. So, meron tayong 3 areas. Dinagdagan ko pala, 4, no? So, number 1, devices. Number 2, internet access. Number 3, tech support. Number 4, citizen education and digital inclusion. Ang sasabihin ng mga nakakarinig sa atin, madali yan sabihin pero mahirap gawin. It's true, mahirap siyang gawin. Pero kung susundan natin yung suggestion natin kanina na mag-start tayo within ourselves, no? Dapat makaka-acquire tayo ng devices. Dapat meron tayong internet access, meron tayong tech support, meron tayong citizen education, no? Next. Okay, it's time to read comments. Ayan. So sabi ni Sir Ed, for me, first and foremost, dapat may willingness talaga yung isang senior citizen to embrace partially, if not fully, the fact that the digital age is now here and in the far distant future. Ayan. So si Sir Ed, yung isa sa mga techie seniors talaga natin dahil yung industry niya, um, his whole life is from IT. Tama po ba, Sir Ed? Ayan. So sabi ni Sir Ed, oo. Ayan. Kaya nag-pause po muna ako. Ayan. Okay. So excuse me po, no? Okay. So i-check natin yung ating
Next slide. Role of the private sector. No? Support their elderly employees, no, on devices, internet access, tech support, citizen education, and digital inclusion. Baka naman kasi nung pandemic, pati yung internet access nung nag-work from home sila, yung mga employees pa nila yung sumasalo. 'Di ba? Parang sa mga sabihin natin yung mga teachers, no? Nakadagdag pa yun sa kanilang gastusin. So may mga senior citizen siguro tayo ng mga teachers, no? Nakadagdag pa sa gastusin nila. Baka naman yung government makapagbigay ng support, no, para sa payment, no, fees, internet access. So sa number two, provide support to the LGU or community organizations. No, it's the role of the private sector to identify the communities that are helping the community. So yun yung sinasabi nilang parang sa human resources nila, they can identify the organizations or companies that are contributing to the community, and they can support, no, have a partnership or tie up katulad nung ginawa ng Canva sa atin at ng concentrates, no, at ng McDonald's, ng Power Mac Center. So, yan yung mga companies, no, role ng private sectors para makatulong sa digital inclusion. Okay? Okay, so next slide. Role of the LGU government. Be sensitive to the needs of their citizens. Projects should be aligned to the urgent needs of the people. The people voted for you and they deserve better. So, for example, sabihin natin, sa isang city, no, wala na nga masyadong bumabiyahe sa daan or lumalabas, ipapagawa pa rin yung kalye. Pero pandemic. So napupunta lang yung funds sa pagpapagawa ng kalye imbes na makatulong talaga yun sa marginalized community or sa frontliners. Di ba po? So dapat i-realign. Magkaroon ng realignment yung LGU or government unit sa mga projects nila. Kasi talaga bang kailangan ipagawa yung mga kalye ngayon during the pandemic given that we are mostly at home, tapos nangangailangan yung mga frontliners. So, 'di ba, parang hindi connected yung mga plano nila sa sitwasyon ngayon. So, pwede natin sabihin na parang hindi makatao. 'Di ba? Parang hindi sila nagkakaroon ng pakialam kung anong nangyayari sa kanilang paligid. So mahirap kasing makita 'yun, 'di ba? Isang nurse or elderly, no? Makikita nyo ginagawa yung daan, yung kalye nyo, na sana imbis na punta doon yung pera, na pondo ng community na 'yon, doon lang napunta sa project, no? Sana napunta na lang sa frontliners, sa mga nangangailangan talaga. Okay? Yan. Okay, so tapos na po tayo sa ating session. If you have questions, no, or comments, you can type it in our chat box. And thank you for attending today's session. And see you next Thursday and Friday. At mamaya po ipapublish na namin yung mechanics para sa ating Canva Zoom background contest. Okay, so may comment dito si Ma'am Sylvia. I did get a food pack last September 22 from the elderly committee of Barangay UP Village donated by Mr. Suntay. Ayan, thank you. Ayan. So sa Techie seniors naman, mapapansin nyo, hindi tayo masyadong hindi natin sasabihin na hindi po nakikisama sa politics or iniiwasan natin, no? Pero kailangan kasi sa Techie Seniors, kailangan magkaroon muna ng proof bago tayo magkaroon ng assessment, no? So, sa mga seniors na nakikinig ngayon, asahan nyo po at malapit na yung deadline ng COC filing ng mga candidates. Marami na po information na susulpot online. So, make sure na chine-check nyo po yung mga information na nakukuha nyo. It is our responsibility to check the information that you get.
No? Hindi na po maiiwasan ngayon yung fake news. Okay. So sabi ni Sir Ed, very true. Kahit maayos yung kalye, tutuklapin yung asfalto para lagyan ng bagong asfalto. Okay. Sorry po, natawa po ako sa sinabi ni Sir Ed. Pero ako po, napaisip lang po kasi ako sa ganun dahil isa po yung sa mga favorite projects ng mga politicians, yung magpagawa ng kalye. Na katagalan naman po ay parang nagko-cause din ng baha, lalo na kung hindi pinaplano, hindi inaaral geographically yung lugar. So sabi ni Ma'am Lanuza, thank you Miss Cory for another learning experience opportunity. So sabi ni Ma'am Cesarina, we need also to join the FB groups of our LGUs and barangays para updated tayo with the news. Correct. So as a techie senior citizen, it is your responsibility to participate online and be heard. No, make sure yung boses nyo ay naririnig nila, no? Pero wag kayong makipag-away. Katulad ng sinabi ko, iwasan natin mag-akusa. Always start with a question. Pwede nyo sabihin, bakit nyo ipapagawa yung kalye? Joke. Yan. Ayan, inuubos kasi yung funds nila dahil election next year. Baka na instead of um, road development, no, baka naman pwedeng i-direct nila sa ICT, digital inclusion yung yung projects kasi parang outdated na yon, no? Outdated na. Ang in po ngayon para sa mga politicians, i-recommend po namin sa inyo, lagay niyo po yung ibang portion ng inyong project sa ICT. Ayan. Okay, sa digital inclusion projects. Ayan. Yan ang ating advice sa mga politicians ngayon. Okay? So, thank you po for participating online at para po dun sa mga gustong sumali sa ating FB group, habang i-check po natin kung may magsisend pa po ba ng questions or wala na, ito na po yung last demo. So, sa mga gusto pong sumali sa ating FB group, pumunta lang po kayo sa Facebook, i-type nyo lang po yung Techie Senior Citizens. Meron na po kagad yan, Citizens. Yan. So, may makikita po kayo yung logo natin na pinasend natin kanina. So, ito po yung ating FB page, no? I-like niyo po yung ating FB page. But wait, there's more. After you like our page, make sure na sumali kayo dun sa groups. Ayan, makikita niyo po under the more menu, meron tayong groups. Yan. So, mag-join po kayo dito sa ating Techie Senior Citizens and Retirees PH group. At siguraduhin niyo po na sasagutan niyo yung 3 tanong. Kasi ang dami po namin nire-reject dahil hindi po nila sinasagutan yung tanong. Nag-iingat lang po kami sa mga fake users sa Facebook. Okay? So, mag-join po kayo dyan. So, ngayon papakita po namin sa inyo ano yung itsura ng ating FB group, no? Sneak peek sa loob sa mga hindi nakakita. Ayan. Okay. So, yung mechanics po pala ng ating design contest, dito po sa group namin unang-unang ipopost. So, yun po yung kagandahan, merong exclusivity. No? Yung mga members po yung unang nakakakita ng benefits, no, and joining. Tapos, ayan. So, yung katulad niya, yung mga information na shinare ni Ma'am Maan, no? May discussion yan para sa mga senior citizens na hindi yan available dun sa ating FB page. So, ito yung sinabi ko, senior citizen benefits na pinost ng Department of Finance at shinare ni Ma'am Maan yan. So, yun po ang benefits ng pagsali ng ating FB group. Okay? So, sana po makasali kayo at tandaan nyo po na sagutan ang 3 tanong sa pag-register. Okay po? Okay, thank you, seniors. So, thank you, Ma'am Cesarina. Thank you, Miss Alice Bronner. Thank you very much for the sharing today. Thank you through digital literacy and equity. Sabi ni Sir Edward, buti na lang merong Miss Cory and Techie seniors to bridge the gap and heighten digital awareness. Okay, so para mas maganda ang awareness natin, so make sure to share this video, no? Para may makakita na
siguro taga-barangay sa inyo, mga kapitbahay nyo, baka nagtatrabaho sila sa Globe or Smart, tapos gusto nila tayong tulungan. Ayan. Okay. Thank you, Techie Seniors. At ngayon, i-play na natin ang ating video. Bye-bye po. See you next week. Okay. Thank you, William Lardizabal. Ayan. Okay. Don't forget to share this video. Okay. Happy weekend. Stay safe and healthy. Thank you, Ma'am Aaron. Thank you, Mama Ann. Ayan. Thank you, Sir Ed.